Ni April Boy, dahil din nakapatay nyo na eh. Pero pinagsisihan mo ba? Tignan mo ako eh. Okay na rin. Set karet kilo. Nakabidyo ba yan? Oh, pre. Ha? Ay, sabahan ng akin dyan ay. Isa ang paso. Hello. Saan tayo? Saan yung coordinate? Ayun. West. Lolo ko yung akin na eh. Ayaw man oh. Pinili As mo, Pop. As mo. Ayaw man yung, ayaw limiko yung ano. Alt-type mo lang, pre. Yan. Wala, malayo na ako. Malayo nga ako eh. Bob, saan ka? Pinil. Lord, pinil ka rin yan. Nauna siya ng kalaban eh. Ayusin natin to. Ayaw mo ka. Pero pinagsisihan mo. Sniper ulit ako ah. Bob, healer ka na lang. Sa likod ka ng parate, Bob. Tildo ba to, pre? Pre, tildo ba ka? Ano? Tildo. Papatok yan. Dildo daw eh. Nakakapamputok naman yan ah. Huwag na. Oh, Uy, pre, gawin niyo muna yung sinasabi ni Lu. ano yun? Nakalimutan na. Kalokohan niya. Oo, wag na yun. Kasama ka dyan, Ben. Lord, pre. Lakas na mga tropa ko ah. Bob, lakas na tropa ko ay. Ba't wala akong makita ang pang ano? Wala pa laman niya. Asa. Ano ang laban? Ano na? Bukasin mo ko tayo. Nalimutin pala eh. Hindi ba? Kanina mo pa ako kasama eh. Pinanood ko lang pala ano. Headshot. Pre, bala ng shotgun oh, gusto niyo? Ano yung dulo?
May lasting oh. Lasting. Lasting. Lasting, boy. Ang ina mo, Bob. Ang dating. Pag may Thompson dyan, pre, pengi ako ah. Thompson dyan, pre, pengi ako ah. Ano mo? Nagawa mo, boy. Nag-gamel pa eh. Nag-gamel pa eh. Ay, sige ko. Winner oras, nag-gamel pa. Multitasking Kaya, ah. kanya ka limaw. Limaw yan, boy. Wala. Baliwin, nag-gamel. Boy, gamel. May pre, punta niyo ako dito. Magalagal lang tama eh. Pre, dito, punta ba ako dito, Pops? Gago ba? Sasakay ako dito. Gago, dito, meron dito. Huli mo ko. Yes. Meron dyan kasi, di lang Ayaw mo. Wala ka. Nasa Ayaw, na kayo, ma. guys? Pinakita ko yung Joke dito ay. Ako mo, shotgun. Sa building Tama, na. shotgun. Bibigyan na kahit ang bahala. Ayaw mo. Boy, talang ano. Maganda yung ano mo ah. Baril mo ah. Akin na lang yung ano, long range. Yung mga long range. Alta. Oh, ayun na. Nasaan na? Ano? Ota. Angin na. Papalitan eh. Buwis ko Akin yung ah. helmet, pre. Papalitan eh. Uy, sama niyo ako. Game. Boy, ganun kadaya kalaban na. Kaya ano ka armor? Ayun na. Nasa yung battle mo? Nasa bubag mahalan. Ito yung may Joke dito ay sa taas. Wala akong ano ay. Ang long range. Oh. Ay, sabugin ako boy. Uy, heal niyo yun. Tingnan ako dito sa Daya, likod, ay. pre. Ano? Niligtas ka ng kawatan. Paano ba yan? Ha? Mga kawatan Ayun na, di pala ako naka 8 times eh. Saka siya mga long range. Boy, kalaman, magpalit ka. Ah, Iba yan yung pinakamahinang shotgun. hindi, magpalit daw yun eh. Shot yun boy eh. Hakin mo. Ay, nang lubos ay. Boy! Gago kayo, boy. Mabilis na ano. Ayaw nga. Bala ka dyan, boy. Matay na, boy. Kawatan mo sila. Eh, W ako ay. May Joke doon ay doon sa ilang galingan ko. Matangay. Ano ba yung one shot mo doon? Ha? Ano feeling, Bob? Times 4 na times 3 na helmet. Natapon lang. Alright. Galaban to, no? Take shot. Nice one.
WR, oh, bitbay, yaman yata nito sa Kahit WR. pa natutuan. Ito. Yaman nito sa WR. Yaman, puro WR yung napapatay ko eh. May WR, oh. Yaman nila, no? Oo, pre. Ikaw ba yan? Sige lang, pre. Uy, nagsisimula na maging gamer tong mga Pinay. Hello. Dati pa gamer yan. Game ka lang. Dati gay lang eh. Walang tanga yan, pero gamer talaga yan. Dati gay lang. Gay lang dati yan eh. Uy, palit na tayo boy. Ayoko, oh. Tangin to, daming WR ang napupulutan na yung Ay, patay di namin. Alam ko Pre, sila. bala na shotgun, no? Boy, bala na shotgun. Yung sa mga napatay namin, yung daming puro WR away, pre. Dapat palit to eh. Wala ako sa iPod. Bless. Pupuntahan niyo ba yung count? I-standby ako, may one shot ako eh. Sa labado rin yata may one shot. Makikisali siya, usap kasi yung kalaban. May eh. sniper, pre. Oo, dalawa nga kami rin. Sniper. Basta likod lang tayo. Shock. Standby na lang kami. Sira ulo, ikaw dapat yung amin. Pre, SG Choke, oh. Sino may need? Bob, need. SG Choke. SG Ano? Choke. Kunin ko na, SG Choke. Tatanungin mo sila kung gusto. SG Choke. So, shot pre. Kahit 2 times lang. Wala ko lang 2 times yan. Ah, may 2 times. Ito, 4 times. 4 times. Kaya, Dito, tama ko. Kita mo na yung kahon, Lo. Ha? Kita mo na yung kahon. Nasa ano ng bundok eh. Tuburin pa ba yan? Ha? saan? Ah, Oh, bakit? Oh, Ako na to kasama mo ako sa likod eh. oh. Ah? Kasama mo ako sa likod eh. Sa ulo ko ba? ayun. Wala laman, Lo. Saan na boy? Wala laman. Ito. time. Diyan, pre, tingnan mo dyan sa mga bahay dyan. Dito. Tago tayo, Lo. Ayun na, 8 times. Wow. Tara, may mangunguha ng kahon, Lo. May Ako mangunguha na ng ako. kahon. Halimaw ka na niyan, boy. Ayun yung, kita ko na. Pre, turo nyo kung saan yung ano. Napunta sa kahon, Lo. Sa? Mukhang barilan sila doon. Bob, tara, punta natin sila doon. Layo natin. Mabarilan na yata sila eh. Kamu na, Lo. Saan darating? Sir, kayo isa lang yan. Hindi mag-iisa yan. Dito ako. I need silencer, bro. Okay, huwag mo galala. Ito si Delio. Ano ka, Chico Blue? Kangay. Tubro-tubro yung pag-iingat eh. Ah. Ako. Bibisitahin ko lang mga may tao. Wala eh. Alam ba? Sabihin, walang tao dito. Kunin ko na. Halo. Kunin ko na. Wala nang Lo, wala nang laman. Wala nang laman. Oo, nag-harvest na lang ako dito, Paps. Oy, yung malapit, ligtas niyo si Lo. Wait lang.
Nasa taas ba, pre? Saan? Tago ka lang dito sa kotse. Kaya nga hinarang ko eh. Hinarang ko nga yung kotse para di ka agad mamatay. Nasaan na yun? Tatago ka pa dyan, ha? Nakita mo na, pre? Ay, nalo. Kailangan mo ng pangil. Hindi lang, heal ko kayo. Makigaman yung unit. Yung shot ko lang. Pre, baka meron naman yung ano yan, ha? Yung shot ko lang. Baka... Ito, yung mga loot niya, men. May laman yan, Leo. Na-ambush ba kaya? Ito tayo mag-heal. Saan darating? 57 na kuya. Kailaban? Hindi, para sure lang natin. Yun, wala naman pala. Gabal ka last thing. Tama na yan, Leo. Apat na lang kalaban natin. Tara, dito na. Ayun sa taas, Pops. Ay, yung sa may supply. Hindi ako bapain. Baka may silencer yung mga kalaban, eh. Kayo nga di ano, papain Sige, ako. sa taas ako. Papain lang ako. Nagamatikal yung ano, ah. Ha, galing ka na. Pre, dito sa mga supply box, tingnan nyo. Wait lang, boy. Boy, dito sa mga supply box. Masama ako tubog ko, baka meron dito. Yung labado. Boy, punta niyo ako. Ah. May mga supply box, doon na natin. Ito, sa likod ako, sige. Check nyo, check. Check. Boy. Baka may naka-snipe dyan, ha? Barret sana, Barret. Oh, shit. Yun ay. Pre, may AUG dun, no? Mga natatakot na yung Pre, may kalaban pupunta mo. dito. Ayun na. Baba, baba. 300. Buhos na to, buhos na lahat. Saan banda? Dito, pre. Tago niyo, Mada. Taas ba? Taas. Taas ka. Ba't hindi ko ulat? Yan. Likod natin, pre. Ah! Huwag na kayo mag-heal, pre. Ay sila, cheater yata, boy. Ako pa tayo. Ako pa namatayan. Cheater nga yata, pre. Pinasok nga nila ninyo. Dami yan eh, boy. Pero sa labas. O, pre, ito pa dalawa natin tropa dito. Pagawin nyo doon, boy. Ikaw na. Sige, ako na mag-heal. Bilisan mo na din. Ba't ganyan? Hindi mo na lang yung 8. Wala ka nun?
napatay ko pala, sige. Napatay ni Sandy.